aling dayaw. Masabi ka rin na paulog na Oh, sino may gawa sa iyo doon? Ha? may siya. Nilagay sa akin na pula. Ay, kinuha ang laruan mo. Malalaw chika, tikabay, tigay. Ay, anong ginawa mo? Sa ulo ko. Ay, sinuntok mo. Pulag ngayon sila. Pag kinukuha ang laruan mo. Paano kayo na lang? Oo, pag kinuha ang laruan, sundan mo. Ay, pagkatapos. Oo. Pagka lang malalabay na yung siya tulog na Eh, pag kinuha ang laruan mo, ano yung gagawin mo? apa yang lain ko Oh, wow. Ay, tatago muna ang laruan mo para hindi na makuha ng iba. Nagpahiram ikaw. Oo, naglalaro. Naglaro kayo daw. Ay, kukunin mo na doon mamaya. Oo, kukunin mo mamaya doon. Ha? Di kunin mo mamaya ang iyong laruan doon kung kinuha ang iyong laruan. Sasama pa ako pag kinuha mo yung laruan mo. Ha? Ay, di kukunin natin mamaya. Ha? Oo, edi aaway mo si Yobe. Kinuha yung laruan. Nakulapula. Lula, inuloko ka? Niloloko. Lula daw. Nakalabay ng Bilang init. Tulong na dun. Kalapay siya. Wala na. Wala. Ano? Bakalapin sa kanila. Naulahan? May lalak. Ha? Ay, lalabok ng Mali? Aki si kaning si kami namin. Mm-mm. May si kape lang nila. Aki si kaning. Ano sabi mo? Ha? Wala machine. Ano? Nagmundaan Jen? dito. Labak ko papisyan. Si kape siya may dawin. Pisya. Ano kisya pisya? Sabi 50. Ha? Wala. Ano sabi, hinihinit mo kung hindi naman Alam kailangan? mo pala appreciation. Ha? Meron naman mena. Anong mali? May sasabag dyan. Ha? Ano yun? Kapag naging naman may sisol. Ay, tuwid. Dati ka lang kung ano ulit. Sabi sigaw na kalimanis. Kanya po. Bakit ikaw kay ano Kaya ulit? wala. Tuwid, tuwid. Ano ya? Physical